Good morning guys. Mag-hike tayo tsaka kukuha tayo ng mushroom. Sana meron. Ayun, may susunduin lang tayo. Good morning! Ayan, kasama natin si Henry. By the way, wala nang restrictions dito. Pwede kami magsama, ha? Ready? Ready! Sige. Nandito na kami sa spot natin. Look at this oak tree. Tara, trip tayo. Enter. Pine forest. Ingat lang sa asa. Pasayurin natin. Hey, why not? Wild berries. Yep. Ayun may thorns. Nakita mo yung thorns? Ay, pare lang. Ayun, apay oh. Wala mga prutas na. Meron? Oo. Yan ka ba? Ay, oo, nagsisimula pa lang. Yan o. Gawa ka? Kaya ba? Baka? Sige, tingnan natin. Ito meron na malapit. Ouch! Hihi! Ikaw na ikaw. Tikman nga natin. Ayan o. Achim! Asim. Asim talaga. No? Mga wild berries Wild eh. berries siya. Oo. Achim! Anong tawag sa atin ito? Yung maliliit na wild berries sa atin? Puno. Bignay. Bignay ba? Sa atin kasi puno eh. Parang ganito siya. Parang ganyan. Ganito. Bignay. It's cluster din. Kaya pag tinignan mo ilalim, Ayun. kasi yun ang hinahanap mo. Pores. Oo. Okay, ang tawag dito, slipper jack. Pagkakainin mo siya, tatanggalin mo yung balat. Babaw. Oo. Tapos iba tinatanggal na yung ito. Okay? Oo. Saffron? Yeah. Saffron cap mushroom ang tawag dito. Saffron milk caps tawag. Or pine mushrooms. So, malalaman mo ito. Kaya milk cap, nagmi-milk siya. Yan. Right. Nagsistain yan sa kamay. Yan. Ito yung masarap. Ito yung kukunin natin. Ah, okay. Yeah. Maraming stars. Ano tayo maliliit? Yan saffron cap. Oo. Kita mo? Maliit. Pero patay na. May nakahulin siguro. Ito yan. Natumba. Pwede yan oh. So tatanggalin mo, lilinisin mo. Linisin mo na siya. Para paglagay mo sa bag mo, malinis na siya. Hindi na siya yung magkakalat ka pa ng Mud. Tanggalin mo na yung ilalim. Right. Okay, pagkasok mo na, tingnan mo na wala nang uod. Uod sa loob, walang uod. Para malinis na. How's it, bro? Show me what you got. Yeah! Beautiful. Tingin. Mushroom na siya. Certified forager. Yeah. Ayun oh. Ito oh. Kunin ko. Kunin mo lang sa ilalim. Yan oh. Yan oh. It's yours. Ayos ba? 1 kilo. So pwede mo dalhin yung kids mo. Huwag forage kayo. Ha? Diba? Very nice. Yung mga maliit, itakpan mo ulit. Oh, kapag balikan. Balikan natin. Mga 2 araw, 3 araw. Ito naman. Ayun, pagka nagsawa ka sa crabbing, sa fishing, pag ayaw mo na lang yun ng sardinas, kumuha ka ng mushrooms. Oh, di ba? Tingin, diba mo? Like that. Parang ano lang ah. Bro, libre. Linisin mo lang bago mo ilagay para yan, tapyasin mo na yan, no? Yung, may tama. Oo. Para paglagay mo sa bag mo, hindi na maraming lilinisin. Di ba? Parang ano siya, no? Orange na. Saffron color. Oo. Gawin mo risotto, bro. Ayun, ito nga no. Pang risotto. Yun. Yan, pag hinawi mo. Yun no. Alam mo na itsura nila, na? Yun no. Ito magandang beginner mushroom. Yun no. Ayos. Dami. Amoy yan, no? Fresh. Fresh na. Binibenta yung pang sasakyan, fine.
Pine fresh. Oh, fine, fine. This. Found some more saffron caps. Very nice. There you go. So, we look here. So many. Oh, go ahead. Do it. Another one hiding there. Another one hiding here. So many. There's more hiding under. That's Henry. Ito, dami oh. Yan. Ito. Kala mo lang wala eh. Ito. Daming gold man. Unlocked skills. Foraging. Yun oh. Dami oh. Maliliit pa oh. Tingnan mo. Ah, yeah. Oh, button. Papalitan yan. Silong na muna kami. Kasi lumalakas ang ulan. Kami sisilong na muna. Yun no. Siyempre yung mga ano na muna yung tatabi. Mga produkto. Bahay kubo ni Henry. Parang silong sa bukid. Alam mo yun? Galing na. Bahay kubo. Oo nga. Ha? Maliliit oh. Dami oh. Maliliit. Oo, maliliit na. Kailangan hirap pumasok dyan. Na, Sabi, tusok pati dyan. dahon pala niya, merong ano. Matusok na lahat eh. Oo. Nope, no thanks. Masakit. Ayun, oh, dami pa no. Dahil sa, may malaki pa ka doon sa gilid eh. Oo, ano? Yes. Yun. Chini. Slipperies. Slipper jack. Ah. Dog na eh. Ano na? Dog na. So that's a slippery jack. It's got pores underneath. Slimy top. Good fade. Kookaburra. Tusok no? Oh, grabe. Oh. Yan oh, pagka sumabit ka dyan. Masakit. Oh. Kasi baliktad siya eh. Oo. Ay yung mga ano. Parang berries, no? One for the road. Asim! Parang kamyas. Sarap din yan. Naalala ko yung bugnay? Bugnay? Oh. Bignay. Bignay. Sa Bisaya, bugnay. Bugnay. Diyan po natin tatapusin ang foraging for mushrooms. First timer. I have my beginner's luck.
Sulit. Mga 6 na kilo. Sulit, no? Uy! Narinig mo yun? Ang lakas ng tunog, no? Mahimik. Dahil ganda ng lugar. Uwi na kami. At kami magpapaalam na sa inyo. So good to be back home from our trip. So I've cleaned the mushrooms already. See how bright the saffron milk caps are. And then we'll slice it. So that's what they look like. Now I'm just going to saute it in garlic and some butter. So in a pan, just heat it up. Get some garlic. Alright, we'll just throw in some of our mushrooms. Pepper, some salt, get a rye bread, we'll toast it, turn it over, shake this bit. Yes. We'll stuff it with our garlic butter mushrooms. Let's eat. Worth it, eh?